President duties, makapal-kapal na pipirmahan. Ratin mo na, sir. Yes, sir. Yes, madam. So, maintain po natin ang ating social distancing. There are masks. Rastaman yo. Sir, vlogger ka, sir? Opo. Thank you. Eh, mga kasapot natin dyan na mahilig sa lugaw. Ito, Mastermind, number 1. Siya po ang founder. Mga kalugaw. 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 Alam ko na tawag sa'yo, Carl. Kalugaw. So, sa lahat po ng gustong mag-avail ng aming charity sticker, meron po kami dito sa aming Uncle, table. Long napakanipis ah. Saan ko ipupunta yung iba? Ganyan po kakapal ang pinipirma niya bawat charity. Monsor. Meng. Ito. Sige, pirma ng pirma. Ganun ba naman kakapal ang pipirmahan mo? A few moments later. Lapit na dito, te. I-briefing mo muna to. I-deploy mo. Sana all. Sana all. Sana all. Sana all. Ma'am, gusto yung ganyan? Yung iba. Mura lang. Maraming salamat po. Para kagawa. I love it, yes. Yes, I love it. I love it, yes, Sir Juanito. Yes, I love you. Pag mong ginaganyan, tumaray pa siyang pipirmahan. 50-50 lang. Mamaya 60 na. Wala ba kayo mananapirmahan, sir, ha? Basta mapirmahan lang, ha? Kabagay. Pinamano na kayo, sir. Naalala ko tuloy yung tarla ko. Nana, kami nun. Tinatanong agad eh. Sa lahat po ng mga riders na nandyan, meron po tayong lugar. Dinudang. Idakwan. Di ikaw sentro. Ikaw ay. Kami. Di tayo may sentro. Sino ang sentro? Kami ang sentro. Oh, sige na, dito. Sa kinampiyon, sentro. Bakit malapit na? Hanapin lang na ibagatan. Wala dyan, nanay. Nanay, daon mo. Sasabay kami ng concert. Diyan, sentro. Sa sentro para daw tayo. So yun mga kasapot, nandito na yung isa nating beneficiary. Ayan. Hello baby. Hello. Katagmas na. Ano no? UBRC Pangasinan chapter, ma'am? Ako. Ito po. Tapos kami. So, welcome po sa ating lahat. Sa lahat po ng nagbibigay ng tulong. Maraming Love it. Yes. maraming salamat po sa Paragon, sa Unite, sa Patriot, sa Yan sir. Ha? Uwi na.
So ayun mga kasabot, binibilang na po yung pera na nalikom sa charity na ginanap na ito. Salamat, Ma'am Che. Sige, Mama. Kain pa sana tayo. Ma'am Che. Ma'am Che na. Ma'am Che, Ma'am Che. Ingat po. Tapos, 10,200. Sino daw ito nakakita ng face na 100 helmet? Ano po kulay? Black! Black po na face na helmet. Baka po may nakakita daw po. Nandiyan kanina, sa may pusti yan ah. Nasa poste daw po kanina. Black po na helmet. Apes! Kulang lang. Anim. Yan ba kaya tayo? Ito. Ikaw na dito. Piso. Kaya mo kami hindi siya pusti na tayo. Hindi kaya. Kapag niya 2, pusti kami nag-ibiswa. 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Ay, tinatawagan daw po namin yung anak daw po niya. Merry Christmas, Happy Valentine's, Happy birthday, Happy New Year. Magsabi niyo ay kamalahan. Ako na lang po. Yung birthday, sarap. Hindi po namin inaasahan na ganun po pala kalaki ang event niya. Pero next time, yes, in case meron na naman po kayong ganito, welcome po ulit kayong lahat dito sa Masinong Elementary School. At saka in behalf ko, kasi po, hinipan ko po yung isang beneficiary mo. Maraming salamat po sa lahat. Message ng aming pogi, machong masipag na president. Kaya. Sasayaw na yan. Thank you mga sa lahat na sumuporta sa ating pag-charity. Alam na yung mga kulang, co-host natin, si Team Sapot, si Sir Juanito, mga vlog. I-iyan niya na subscribe nyo. At yung yung reunite na kulap natin, okay kulap natin. Panimulan ko eh. So thank you, dahil successful yung natin. So marami na dirang certificate pero successful pa rin. So yung grade, nandito. Okay, thank you sa full support natin. Hindi rin mo ba ni rescue, meron tayong dalawang rescue, salamat. At siguro wala may so wala nang nag-update na mga darating pa na riders natin. So thank you at God bless sa ating lahat. Sino kayo na dito magsasalita? Si Sir Juanito magsasalita rin. Yes, so maraming salamat po sa inyo lahat. Nagpapasalamat po ako sa bulag dito, tapos sa mga host.
premyo. Maraming salamat po sa pag-ibig niyo sa amin na mag-iulat sa isang charity na tulad ito. So, number 1 na nagpapasalamat ako sa mga marshal natin. Sa mga marshaling na andyan na nakaposting sa mga kanto-kanto na invitation tulong sa ating kahit po sila, dinibis nila. So, saludo rin po sa mga dumalo dito na kahit na napakain sa daan, hindi sa kanila itong pagod upang sila makapagbigay ng tulong sa mga tulad nila. Ayan, kaya maraming salamat po sa inyong lahat. Maraming salamat. Ask the man, yo, what you gonna do? So, nagpapasalamat din po kami kay Sir Efren Rosco para sa kanyang free service sa ating first aid. Maraming salamat din po sa International Patriot. Dahil niyo po pag-support, tulong po sa amin. Unite Riders Club, sa Bokyo, sa Brave. Maraming salamat po. At maraming salamat po sa mga magigiti, gwapo natin ng mga marshal, nagtitis ng init sa kalsada. Iyak lang po ang mga riders natin sa ating venue. Wala pa kayo naman natin ang sabi natin. Kung hindi tayo magtutulungan, wala po tayo kaya sa ganito. Kaya tayo lang din po ang kaya ipupush po natin. Rastamanyo. Rastamanyo. Nangangailangan. Ikoto niyo po ako bilang ano. Wala na. Hindi. So, sama-sama po tayo magtulong. Isa po itong inspiration. So, dapat i-push po natin ang pagtulong natin. Hindi ang observe. Iiyak na yan! Iiyak na yan! Sama-sama po tayo kakain. Pagkakain po tayo. Accommodate po ang lahat sa pagkain po. Hello, baby! Wala po tayong financer kaya. Ano na lang po? Agad-agad na lang po natin kung ano ang makakain na meron tayo dito. At marami po tayo dito. So, salamat po ng treasurer ng bawat group. Treasurer po ng bawat group. Pwede po ba namin kayo malipunan dito para sa... Yes, I love it. 10 support! Para po hindi po masyadong magulo ang picture taking kami muna tayo. So, amin pong binibigyan ng aming tulong sa ating mga beneficiaries. Maraming salamat po sa lahat. Team support to Baby Yara Sofia Jimenez. Yan, maraming salamat. At kay Ma'am Emily Sabarillo, Sir Jerry. Maraming salamat po. Yes, I love it! So, ayun. Anong masasabi mo, kuya? Maraming salamat sa tulong na ito. Magagamit namin sa dagdag pa-opera ng aking anak. Sana mabuhay pa at marami pang matulungan ng Team Sapot at sa lahat ng riders na nanonood. Maraming salamat. Ay, ano pang masabi natin na Magpapasalamat po ako sa maraming tulong ninyo sa anak ko. Salamat. Nagpapasalamat din po kami at ingatan niyo po yung mga anak niyo. Ayan, kuya. Salamat po.
kasapot, may libre kaming sticker. Maraming salamat, madam. Yes, I love it. Yung sticker ka dong? Libre. Yes! I love it! Eh, no? Oh. Oh. Libre po yung sticker. Dali. Libre po na kayo. Patataman kayo. Paano kayo na Maraming salamat. I love it. Yes. Napakasarap sa pakiramdam na muli-ulit tayo nakatulong mga kasapot. Love it. Yes. Marami ako sticker.